JR Kinyahan binisita nga ng tatlong PBA teams. Maverick Ahan Misi tila kinarma ng Converge. Pero bago ang lahat mga idol ha, ah, baka pwede pakilike ng ating video at pakisubscribe na rin. Hindi na nga natin na si Lion ngayong PBA on tour ang veteran player na si JR Kinyahan matapos i-terminate ng NLEX ang kanyang kontrata matapos masangkot sa nangyaring gulo sa Cebu Carmen. Dahil sa wala na nga itong kontrata sa PBA, ay patuloy pa rin ito sa paglalaro sa ligang labas. Well, ayon sa report na nag-inquire naman no kay J.R. Kenyahan ang Token Tech's Rain or Shine at ang Magnolia Hotshot. Reportedly 100% healthy na no mano ay si JR Kinyahan matapos itong hindi makapaglaro last season dahil sa injury sa tuhod. I think posibleng sa Rain or Shine ang bagsak ni JR Kinyahan dahil alam naman natin na matagal nang magkasama si na coach Yeng at JR Kinyahan sa Rain or Shine at sa Alex Road Warriors. Pero wala pang update ang kampo ni Kinyahan okol dito. Samantala, tila ba mga nga itong si Maverick Ahan Misi matapos nitong tanggihan ang magandang offer sana sa kanya ng Converge. Kung matatandaan kasi ay nagdemand nga si Ahan Misi ng 900,000 pesos per month plus 30,000 pesos every best player of the game, 50,000 pesos every best player of the week. Ngunit ang last offer lang kasi ng Converge ay nasa 800,000 pesos per month. Ngunit nagmatigas pa rin ito. Kaya hanggang naging free agent na nga itong si Ahan misi at tuluyan na nga siyang binitawan ng Converge. Pero ayun sa bagong balita ni Sir Homer Saison na interesado nga kay Ahan Missy itong TNT at ng SMB. Ngunit nasa 700,000 pesos per month lamang plus incentives ang kayang maibigay kay Ahan Missy. Kamot ulo na lang si Maverick dito mga idol. Ang lakas ng loob na maglalaro daw siya sa Japan Billy kung hindi maibigay ang 900,000 pesos per month. Pero wala naman siyang offer mula sa Japan. Kayo mga idol, anong masasabi ninyo sa video natin ngayon? Ugaling mag-like, comment at subscribe.